Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Pagbigat ng trapiko sa Baguio City ngayong Vermonts, problema ng mga residente. Digitalization sa mga serbisyo ng SSS, tiniyak. Grand Canyao idinaos sa engrandeng pagbabalik ng Adivay Festival. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbaga mo lang maamyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Patuloy na isinusulong ng SSS ang mas pinadali at mas pinabilis na mga transaksyon sa pamamagitan ng digitalization. Ang detalye sa report na ito. Takbuhan ng mga opisina ng SSS ng mga Pilipinong nangangailangan ng agarang tulong. Bilang tugon sa mga miyembro, patuloy na ipinakikilala ng SSS ang digitalization o online transactions. You can submit your application via online. Ipoprocess namin yan ng mas mabilis kasi nga hindi na kami kailangang mag-scan ng mga dokumento kasi si miyembro na mismo ang nag-upload sa amin ng mga PDF files ng kanilang mga supporting documents. Agad itong vina-validate ng kanilang system para malaman kung kwalipikado ang SSS member sa mga programa ng ahensya. Gaya na lamang ng mga nais kumuha ng salary loan. Like the salary loan. Salary loan is 5 clicks away, makakapag-file na ang miyembro at kapag iyan po ay na-approve ng kanyang employer na certified before the 12 o'clock cut-off, the following day credited na yan sa account nila. Maging ang mga miyembrong matagal nang hindi nakakapagbayad ng kanilang mga loan o kontribusyon, mabilis na lamang malalaman online kung magkano ang kanilang dapat na bayaran. Maaari ring ma-waive ang penalty sa pamamagitan ng consolidation of past due salary loan with condonation of penalty. Makapipili rin kung full payment o installment hanggang 60 buwan ang pagbabayad depende sa laki ng nahiram. Ilan lamang yan sa mga mas pinadali at pinabilis na transactions na maaaring gawin sa kanilang online portal. Kinakailangan lamang nilang mag-apply sa My.SSS account. Lahat po ng programang inilalaunch dapat mayroong risk assessment. Nandun lahat dyan. And also, pagka po nakita na nakukompromise na yung account, ginagawa namin, binablock muna namin yung mga online system nila and then we are requesting the member to visit our office para doon natin i-reset yung mga password and inform them na hindi dapat yung pinapayagan. Bukas ang mga opisina ng SSS sa mga miyembro na may katanungan ukol dito at maging sa mga miyembrong nais magpatulong na makagawa ng online account. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dagsaan na naman ang mga turista sa Baguio City ngayong Christmas season. Ang mabigat na daloy ng trapiko inirereklamo na ng ilan. Ang detalye sa report ni Jose Robert Inventor. 32 araw na lang, Pasko na. Kaya naman, kaliwat kanan ang pagbubukas ng ilang mga Christmas village sa Baguio City. Ang problema, kasabay ng pagdagsa ng mga mamamasyal, ang pagbigat din umano ng daloy ng trapiko. Sabay-sabay kasi nagkaroon tayo ng activity. Meron tayong bonanza, nagkaroon pa ng procession ng Christ the King, tapos meron pa tayong mga events sa ibang lugar, dito pa yung PMC. Kaya talagang dumami talaga ang tagsa ng tao. Perwisyo ito para kay Lynn, na nahihirapan na daw makasakay ng pampublikong transportasyon. Oo, sobrang hirap kasi maraming pasahero, maraming turista dito sa Baguio. Ngayon, yung oras na dapat ko konti lang yung i-google ko, mas lumala. Mas tumagal ako. Yung oras ko na isa't kalahati lang, naging kulang 3 na. Okay lang. Minsan naiirita ka lang kasi ang layong pupuntahan mo pag kumuha ng taxi doon pa sa may UC, sa may SS. Dagdag kasakit din ito sa jeepney driver na si Joseph. Hagdat ko ng gasto sa puto kasi umaandar natatraffic ka, umaandar yung makina. Sa kabilang banda, oportunidad ito para sa taxi driver na si Leo. Pero yung traffic talaga, wala naman tayong magagawa dyan.
Kung walang traffic, wala rin bisita. Kung walang bisita, di ba ang bagyo naman tourist naman ang bagyo. Paninigurado ng pamahalang lungsod ng Baguio, agad nilang aaksyonan ang problema. Review again, paano ba yung gagawin natin na traffic flow, baka magkaroon tayo ng bagong mga innovations na kailangan natin isusuli para siguraduhin natin na gumagalaw pa rin. Inaasahang mas darami pa ang aakyat sa Baguio pagpatak ng Disyembre. Kaya hiling ng alkalde, bawasan ang pagiging mainitin ng ulo ng ilang mga residente. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, Grand Canyaw muling isinagawa sa engrandeng pagbabalik ng Adivay Festival ngayong taon. Yan at iba pang mga balita abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalagaang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga agri-vet stores. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Idinaan naman sa mural art ang kwento at kasaysayan ng Baguio City. Mabuhay ang kabataan ng Happy Halo! Ikinatuwa ng mga residente ng Barangay Happy Hollow sa Baguio City ang pagbubukas ng isang artscape. Isa itong pinagsama-samang mga painting na ipininta ng mga local artist. Hatid daw nito ang kwento ng kultura at kasaysayan ng lungsod. We did research, we validate several terms, several visuals. Nag-research din kami outside. Also validated with the NCIP documents. Kasi actually one of the group is also under NCIP. And then we did more research from the books also and the written and recorded. Tema ng mural ay within the community.
Base daw ito sa mga historians at mga kwento ng mga matatanda sa lungsod. Maliban sa pagpipinta, nakapulot din ng aral ang mga organizers at mga pintor sa kanilang proyekto. So natuto rin ang artist dito sa mga ibang bagay sa kultura, natuto rin ang artist sa culture ng community and the stories of the community. Importante 'yon, 'di ba? It is a collaborative effort between the elders and the artists. So dito kasi the artist now becomes aware of community stories and how to render the community's thoughts and sentiments or even the story through their language. Aniya, mahalaga ang sining sa pagkukwento. Kasi hindi lang naman siya individual eh. This is the storytelling. You engage the communities here, you engage the elders, most especially the elders, okay, and the officials of the barangay. Ikinatuwa din ng mga opisyal ng barangay ang kinalabasan ng proyekto. Kami nga ay papasalamat kasi we were able to undertake this program with the collaborative effort of the city mayor, the city planning office, the community residents, lahat ng leaders involved dito. Pati NCIP, they are in support of this program. Ang nasabing proyekto ay dagdag patunay sa titulong Creative City ng lungsod. Lizel Bulahaw para sa Luzon Headlines. Kung napanood nyo yung NCAA basketball game between College of St. Benilde versus Jose Rizal University, nakita natin na naging physical yung laro at yung player na si Amores ay medyo nakipagtalo, nakipag-away sa player number 10 ng St. Benilde na si Sanko. Along the way, yung kanyang kapatid or kaibigan ni Sanko ay nag-dirty finger kay Amores, and that probably started his rage, yung kanyang pagsuntok, pagsugod sa bench ng St. Benilde. Of course, may mga consequences yan. Si Amores has now been expelled from Jose Rizal University. Hindi na siya makakalaro sa team. Meron indefinite ban ang NCAA against Amores, and nag-file ng kaso for physical injuries ang mga St. Benilde players against Amores before the Department of Justice. Pwede bang idepensa ni Amores na kaya siya nagwala ay dahil merong dirty finger na pinakita sa kanya ng kaibigan o kapatid ni Sanko? Pwede ba siyang magdemanda ng grave oral or grave slander or defamation against yung nag-dirty finger against him? In the case of Marie versus the Court of Appeals, a decision 2 years ago, ang sabi ng Korte Suprema, yung pointing a dirty finger ordinarily connotes the phrase FU, which is similar to the expression of PI. And according to the American jurisprudence na Cohen versus California, yung use of the dirty finger, use of fighting words, are not grounds to file a case for defamation. At ang sinasabi ng ating mga korte dito yung pag dirty finger is an expression
of the feelings of a person, but it may not be necessarily defamatory. Sabi nila, you cannot impose a penalty on a person whether you consider him as impolite o nababastusan ka dun sa ginawa ng tao, but it is not criminally penalized under our present laws. Especially if you are not sure if the dirty finger was meant for you. No? If it was meant for the entire world, then you cannot pinpoint criminal liability under these rules. Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Luzon Music offers a complete line of musical instruments. Luzon Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Luzon Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Isinagawa muli sa pagdiriwang ng Adivay Festival ang Grand Canyao. Ang mga tagpo sa kwento ni Sofia Pagaduan. Saya at ngiti ang sumalubong sa mga residente ng Benguet sa isinagawang parada kanina sa La Trinidad. Pagsisimula kasi ito ng selebrasyon ng Grand Canyao na highlight ng Adivay Festival. Kasi ito ang kultura namin dito sa Benguet, kung saan nagsama-sama oras para makihalubilo sa mga iba't ibang munisipyo. Usually yun naman ang essence ng Grand Canyao. Masaya naman po ma'am, masaya po. After 2 years ng lockdown, ngayon natuloy yung Grand Canyao ng Benguet po. Yung Grand Canyao po ma'am para sa health, blessings, and wealth. Sinimulan ang programa sa ritual na Owik o ang pag-aalay ng mga baboy. Simbolo ito ng muling pagtitipon-tipon ng komunidad pagkatapos ng 2 taong pandemya. Amo tayo we sacrifice a lot for this pandemic. Amo tayo may sacrifice from the barangay officials, kana mayor, kana board member namin, kana congressman, nagmay-maysa tayo para malabanan ng pandemya.
And it's time for us to celebrate. It's time for us to celebrate today as our foundation day. Gusto niyo bang gumanda ang Benguet? Kasi ako po, 2 years, magti 3 years pa lang akong nakatira sa ating mahal na probinsya. Ngunit ang nakikita ko sa Benguet ay hindi isang maliit na probinsya. Ang nakikita ko sa Benguet ay isang punong-puno ng pag-asa. Isang magandang probinsya na nag-aantay na sumibol pa, mas lumaki pa. Hatid daw ng pagbabalik ng Grand Canyaw ang pagbubuklod ng kultura at mga ideya ng 13 mga bayan ng Benguet. #122nd Adibay Festival 2022 for Benguet is of course happy ang mga tao. Kasi lahat yung mga for almost 2 years because of the restrictions given by the COVID-19. Dito po tayo ngayon, free tayo and praising God na maganda pong panahon natin. Ang Grand Canyaw ang isa sa mga pinakaabangang aktibidad ng Adivay Festival. Dito ay sabay-sabay na sumasayaw ang 13 mga bayan ng probinsya at nagsasalo-salo matapos ang sayawan. Para sa karamihan, panahon ito upang magsama-sama at ipagdiwang ang mga biyayang kanilang natanggap. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.